Magandang araw, Teacher Mary Ann. Ako po si Phillippe P. Nieves, Grade 5, Sped A1. At ito po ang aking performance task sa EPP, ang paggawa ng apron. Unang hakbang sa paggawa ng apron ay ihahanda ng gagamitin sa paggawa ng apron. Tela, gunting, pattern, karayom, sinolid, at tape measure.